Maligayang pagbabalik mga Pinoy boxing fans! Sa video na ito ay ating tatalakayin ang katatapos lang na laban ni Romero Duno kontra kay Frank Martin, kung saan ay ating pag-aaralan kung paano hinimay ng binansagang The Ghost ang ating pambato sa lightweight division. Pero bago tayo magsimula, kung ngayon ka palang napadpad sa ating channel ay pinutin mo na ang subscribe at notification bell button para palagi kang updated sa mga videos tulad nito. Umpisa pa lang ng laban mga Brad ay kaagad nagpakita ng aggressiveness ang defensive genius na si Martin. At tulad ng sinabi ko sa iba nating video, tuwing maglalaban mga Brad ang isang orthodox at southpaw fighter ay magiging malaking factor dito ang positioning ng kanilang lead foot. Dahil ito ang magiging susi upang makapasok sa depensa at mapatamaan mo ng solid ang iyong kalaban. Pansinin kung paano isinet up ni Martin ang kanyang atake sa pagkakataong ito. Dito ay nagbato siya ng isang left straight upang umpisahan ang kanyang pagpasok sa depensa ng Pinoy. Ginawa niya ito upang panandali ang mag-switch sa defensive position si Duno at mawala sa balanse. Matapos ang left straight ay makikita natin na unti-unting lumapit si Martin at pumuwesto sa anggulo kung saan niya gustong ilagay si Duno upang mapatamaan ito ng solido. Pero sa pagkakataong ito mga Brad ay magandang counter left hook nga ang sumalubong kay Martin. Mukhang napaghandaan nga po ng kampo ni Duno ang ganitong taktika ng kalaban, kaya naman alam niya kung saan at kailan dapat ibato ang kanyang suntok sa pagkakataong ito. Dito naman mga Brad ay matagumpay na nakapagpakawala ng left straight si Martin. Katulad ng sinabi ko kanina, magiging factor dito ang kanyang lead foot at sa pagkakataong ito mga Brad ay maayos niya itong nagawa. Isang short jab ang kanyang binitawan upang mag-freeze si Duno. Sinabayan niya naman ito ng isang malaking hakbang papunta sa outside ng lead foot ni Duno upang makalapit at mapatamaan ng malinis ang Pinoy. Dito naman mga Brad ay muling tinesting ni Martin ang depensa ni Duno. Matapos gamitin ang kanyang jab upang sukatin ang distansya ay nagpakawala ulit ang Amerikano ng left straight. Pansinin ang ginawang adjustment ni Martin sa pagkakataong ito. Matapos niyang magbitaw ng left straight ay pumaling kaagad siya papuntang kanan upang iwasan nga po ang left hook counterpunch ni Duno na noong unang palitan ay kanyang sinalubong. Isang katangian ito mga Brad ng isang magaling na boxer dahil mabilis nang nabasa ang intensyon at game plan ng kanyang kalaban at nakapag-adjust din kaagad ito. Isa sa mga dahilan kung bakit nakapagpakawala ng counterpunch si Duno. Sa palitan na ito ay hindi kasi na-set up ni Martin ng maayos ang kanyang jab. Kaya naman hindi nag-cover si Duno at nakita kaagad nito ang left straight ng Amerikano. Dito naman mga Brad ay maayos na na-set up ni Martin ang kanyang kombinasyon. Isang napakagandang teknik ang ginawa ni Martin dito kung saan ay tinakpan niya muna ang vision ni Duno gamit ang kanyang lead hand bago siya nagbitaw ng isang short jab para mag-cover at mag-freeze ang movement ni Duno. Tulad ng sinabi ko kanina, importante para kay Martin na maipasok ang jab upang masundan at mapatamaan niya ng left straight si Duno. Dahil kung hindi niya ito magagawa ay makakapagbato pa rin ang Pinoy ng delikadong counter left hook. Kapansin-pansin na sa tuwing aatake si Martin ay walang ibang ginagawa si Duno kundi mag-cover at salubungin lang ang suntok niya. Dahilan upang mas maging easy target siya dahil sa kakulangan ng head movement. Sa round 2 naman mga Brad ay klaro na nakapag-adjust na si Martin sa left hook counterpunch ni Duno. Dito ay nagbitaw ng short left hook ang Amerikano upang ma-set up ang kanyang straight. Maganda ang naging positioning ng kanyang lead foot kaya naman nakapasok ang kanyang kombinasyon. Habang muli namang binitawan ni Duno ang left hook counterpunch. Pero kabisado na ni Martin ang pattern ni Duno at nag-weave lang ito upang iwasan ang counterpunch ng Pinoy. Dahil sa kakulangan ng adjustment, pati na rin sa head movement ay kaagad naging komportable si Martin na pasukin ang depensa ni Duno. Muli isang jab na naman ang binitawan ng Amerikano para simulan ang kanyang kombinasyon kung saan ay hindi na naman nakapag-react ng tama si Duno at naging stationary lang ito dahilan upang maipatama ni Warren ang kanyang mga power shots. Sa round 4 mga Brad ay naiparamdam ni Duno ang kanyang power at nakapagbitaw ito ng mga haymaker kontra kay Martin. Sa pagkakataong ito ay naging maganda ang positioning ng lead foot ng Pinoy dahilan upang mapatamaan niya ng isang whooping right ang Amerikano. Gayon na rin sa palitang ito mga Brad kung saan ay maayos siyang nakapagbitaw ng right straight na sinimulan niya gamit ang isang feint jab para ilangin ang depensa ni Martin. Pero muli na namang lumabas ang pagiging brilliant fighter ni Martin mga Brad. Dito naman ay muling nagbitaw ng feint jab si Duno na susundan niya sana ng right straight upang ulitin ang kombinasyon na ginawa niya kanina. Pagmasdan natin ang naging reaksyon at adjustment na ginawa ni Martin sa pagkakataong ito. Kung kanina ay kinain niya ang right straight ng ating pambato matapos ang feint jab, dito ay nag-slip lamang si Martin. At dahil straight ang binitawan ni Duno ay open na open ang kanyang depensa sa kanang bahagi. Kaya naman isang solid left straight counterpunch ang tumama at nagpabagsak sa kanya dito. Nakatayo naman si Duno ngunit talagang hilong-hilo pa rin ito mga brad. Paulit-ulit lang na ginawa ni Martin ang kanyang 1-2 combination. Dito ay muling inulit ni Duno ang isang wild na suntok. Pero dahil basang-basa na ni Martin ang galawan at pattern ng Pinoy ay nag-slip lamang ulit siya para makapagpatama ulit ng isang solid left straight counterpunch mula sa open na depensa ng Pinoy. At dito na nga mga brad nagtapos ang laban. 4 rounds lang ang itinagal ni Romero Duno sa kanyang katunggalin na si Frank Martin. Well, para sa akin mga brad, tama lang ang naging desisyon ng kampo ni Duno na ipatigil na ang laban. Dahil kung magpapatuloy lang ito mga brad, sigurado na mas malaking damage ang kakainin ng ating pambato. So anong masasabi mo sa latest fight ni Romero Ruthless Duno? Mag-iwan lamang ng komento sa ibaba at pag-uusapan natin yan.